Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita HS7010 circular saw. 7 1/4 to 7 1/2 inches, 1600 watts. Ito po ang kanyang box. Bago natin buksan, sukatin lang natin yung box. Ang haba niya, nasa 16 inches. Ang lapad niya, nasa 10.5 inches. Ang taas niya, nasa 8 inches. Buksan na natin para makita natin yung laman. Manual, warranty card, circular saw blade, grip fence, unit. Ito po ang kanyang manual, warranty card, 7 1/4 inches, 40 teeth na TCT blade for wood. Ito yung grip fence o yung straight guide. Sa unit, meron siyang front grip para mas stable ang hawak mo sa unit. Meron siyang hex key para sa pagbukas ng mga flanges. Ito yung lock para pa magtatanggal kapit ka ng talim. May wing nut siya dito para sa rib fence. May wing nut siya dito para sa base pag magbe-bevel cutting. Meron siyang button para ma-lock yung switch. Nandito yung pag-adjust ng base para sa lalim ng kain. Ang wire niya, yung kasama, nasa mga 2.5 meters. Ang plug na kasama ay flat.